Yo, what's up mga tropa? Muli tayo nagbabalik dito sa ating pag-vlog. So matagal-tagal din tayo din nakagawa ng content. So ngayon ko-content natin itong ating Mio Sporty para pagganahin dahil dito gumagana. Makikita sa video nahihirapan na siyang mag-start tuwing umaga, gabi. Basta kapag nahinto siya, matagal na siyang mag-start. So ang hinala ko dito is madumi ng karburador at yung kanyang spark plug. So try natin troubleshoot ito. Lilinisin muna natin yung karburador at eto na nga. Sisimulan na natin yung pagbaklas nito guys. At dito nga inuna ko muna yung pagtatanggal ng battery. At pagkatapos ng battery, tatanggalan na natin yung kanyang U-box or tinatawag na compartment. At so mga ginamit ko nga pala mga gamit dito is screwdriver, Phillips screw. And syempre yung ating bolts na size 10. Ayan yung ating bolts na size 10. Tatanggalin na natin ang magkabilang 4 na tornilyo na to. And then mabubuksan na natin yung kanyang U-box. Makikita na natin dito ang kanyang karburador. So ayan, makikita nyo sobrang dumi nga at kapal na ng alikabok nito. So paano nga ba natin saan? Di ko rin alam paano, pero syempre diskarte tayo kaya eto, sisimulan na natin pagtatanggal nito. Dito ka nga sa kanyang karburador ay nuna ko muna tinanggal ang kanyang throttle cable para hindi tayo mahirapan sa paghugot. Pagkatapos ng throttle cable, tinanggal ko muna yung kanyang manifold dito sa kanyang airbox para maghugot natin is tuloy-tuloy na lang siya. Ayan, pati yung kanyang shock. Tatanggalin lahat yan, pati gas. Yan. Size 10 din pala yung ating ginamit sa pagtanggal nito. Ayan, hugutin lang natin yan. And syempre, ayan, the moment of truth. Napakadumi sa labas. Sana sa loob ay malinis pa rin. Palagay ko, meron tubig yung pinaggas natin dito. And syempre, hindi natin makikita hanggang di natin nabubuksan to. Kaya ayan, umpisa na natin pagbaklas na ito. Ayan, gumamit tayo ng human wrench or impact wrench. Ganito nga pala yung diskarte ko sa pagtatanggal ng kanyang mga tornilyo dito sa carburetor dahil matigas to. Kapag pinili mo lang siya, kailangan mo muna siyang pukpukin para mabigla yung kanyang mga tornilyo. Madali lang siyang mabaklas. Asa nakita ko nga dito pagbuhos ng kanyang gasolina ay may halo itong tubig, ayan sa makikita nyo. Kaya siguro nahihirapan itong umandar at bumubulwak din siya kapag umandar na. At syempre bubuksan na rin natin yung kanyang taas. Ayan. Ayan, at nakita ko nga medyo madumi na rin siya. At syempre kailangan walang butas itong kanyang vacuum. Tinatawag nga pala itong vacuum. Ayan, kailangan wala itong butas dahil bababa ang RPM ng inyong motor. So far okay naman yung kanyang vacuum. And syempre ayan, lilinisan na natin to isa-isa. Gumamit din naman tayo dito ng gasolina dahil di pwede ang tubig dito. Pero sa nakikita ko sa ibang mga nag-vlog is ginagamitan nila ito na mainit na tubig o pinapakuluan nila ang mismong carburetor. Pero hindi ko alam kung recommended yon. Pero ako, eto, gasolina lang ang aking pinag-inis. Dahil kung babasahin ko pa to ng tubig, baka mahirapan tayo dahil wala man tayo dito ang compressor. Ayan. Sa nakikita nyo, sobrang dumi na ng ating karburador. Ayan, ang daming itim-itim. Galing lahat yan sa ating karburador. Kaya sigurado ako na karburador ang sira nito. So, eto dito, nalinisan na natin lahat. Kaya pupunasan na lang natin sila isa-isa para matanggal yung mga excess na gasoline. Ayan. Siyempre, mga iba pang gamit ay may mga likabok pa rin siya. Kaya kailangan tanggalin lahat yan para pulido ang pagkakagawa syempre. Ayan. Syempre pagkatapos naman natin ito linisan, pagkalagay natin itotono natin to ng maayos. Ayan, sa nakikita nyo, di ba? Kumintab talaga pati sa labas. Sa nakikita nyo, nagmukha na nga itong brand new. Sana all brand new. Ayan na nga. Ayan, no? So, lalagay na natin isa-isa yung mga piyesa. Di ko alam kung pang ilagay ito. Ay, bahala na si YouTube. So, ayan, yun ko nilagay itong kanyang vacuum. Ayan. Siyempre, yung spring, huwag nyo kakalimutan dahil di babalik yan. Baka lumipad kayo papunta kay San Pedro. So, nilagay ko na nga yung mga tornilyo sa taas. Sa paglalagay ko naman tornilyo dito, pinupukpok ko pa rin to ng impact wrench or human wrench na tinatawag. Joke lang. Ayan. Siyempre, yung diskarte ko pa rin, pupukpukin ko pa rin siya para lumapat talaga na maayos. Ayan, pagkatapos, siyempre, ito yung kanyang mga pilot jet at main jet.
Ayan na. Lalagay na natin lahat. Buti naman na lang ko pa siyang ibalik, di ba? Syempre may YouTube tayo. So ito yung kayong floater. So kapag mali pagkakalagay ng floater, may tendency na overflow yung ating carburetor. So ayun yung 4 na tornilyo sa ilalim. Kailangan mahigpit na mahigpit to para wala siyang leak. Ayan, di ba? Napakaangas. Syempre DIY, do it yourself. So ayan, nilinis ko na rin pala, hindi lilinisin. Nilinis ko na rin ang kanyang loob. Kahit konting punas lang, pwede na yun. Yan, sinulpak ko na lahat ng mga dapat isulpak. Kailangan wala tayong makalimutan dito, lalo na yung mga nasa manifold na yan. Yan, dahil yun yung sumisip-sip para sa gas, para papunta sa carburetor. So, tamang higpit lang, wag sobrang higpit. Baka masakal, umiwalay sa'yo. So, yan na nga. Pagkatapos ko malagay lahat, siyempre binalik ko na yung ating U-box. Ayan, parang nauli lang yung mga ating pinaggagawa kanina. Dito, tinutono ko na nga pala siya. Nahirapan ako sa pagtono, kailangan pala tinono ko na kanina. Pero, di mo siya matotono hanggat di mo siya napapainit na maayos ang makina. Yun ang sinabi kasi ng iba. Di ko alam din sa inyo. Pero, ayan na nga guys. Tinono ko na siya dito. Tonometer. Dito nga nakailang padjak lang tayo at umandar na dahil yung push start niya hindi na talaga gumagana kaya pinadjak-padjak na rin na lang natin siya. Ayan, makikita nyo umandar na siya guys. Napaka basic. Sulit ang pagod natin dito. Ayun, napakayabang ng motor na to. So ilang araw lang din kasi na-stock tong motor na to kaya nahirapan din kami magpa-andar. And syempre kapag nilalamigan talaga siya, nahirapan siya umandar. Yun, nagpapalinis lang pala yung kanyang carburetor. Eh syempre yung spark plug, sinak ko na rin dito. Okay naman yung kanyang spark plug. And syempre maganda pa rin naman yung sunog niya. So hindi ko na napakita yun sa video. Kaya dito na yung video na to. Maraming salamat guys. God bless.